Magandang gabi sa inyong lahat. Ako nga pala si Magdalena nga taga Cabadbaran City. Narito ako ngayon sa Kandusanang Istasyon, mga kadusanan. Kasi mga kadusanan, isang taon na hindi umuwi sa bahay si Mario. Gusto ko lang sabihin kang Mario, mga kadusanan, kung ano ang sakit na nararamdaman ko, mga kadusanan. Kasi mga kadusanan, isang taon na siyang hindi nakauwi. Nalaman ko na lang, mga kadusanan, na sumama na pala siya sa ibang babae. May gusto lang akong sabihin